Sira-sirang pasilidad, baradong kanal at safety hazards. Ito ang ilan sa mga problemang natukoy sa City Public Market sa San Fernando habang isinusulong ang planong rehabilitasyon at modernisasyon nito. Nagsagawa ng inspeksyon nitong July 15 ng Technical Working Group na mangunguna sa rehabilitasyon at modernization ng City Public Markets sa Barangay Del Pilar. Pinangunahan ni City Administrator at Acting City Legal Officer Attorney Cristanico Abad ang inspeksyon bilang chairperson ng grupo kasama si City Engineer Anel David at iba pang kinatawan ng iba't ibang tanggapan ng city government. Sa isinagawang pag-iikot, nakita ang mga sirang bahagi ng palengke, tambak na basura, baradong drainage, masisikip na espasyo at iba pang isyong may kinalaman sa kaligtasan. Ayon kay Mayor Vilma Caluwag, layunin ng proyekto na gawing mas ligtas at mas maayos ang palengke para sa mga vendor at mga namimili. Sa panayam sa 6 na vendor at mga consumers, sinabi nilang suportado nila ang rehabilitasyon basta't maayos ang pagpapatupad ng proyekto. Ayon naman kay City Public Vendors Association President Argel Aquino, may ilan pa ring hindi pabor sa proyekto. Ngunit nakatakda pa ang opisyal na consultation ng PWD sa mga stakeholder. Inaasahan pang magsasagawa ang grupo ng karagdagang planning meetings at inspeksyon bilang bahagi ng paghahanda sa proyekto.